Hi guys! Sa video na ito guys, gagawa tayo ng pork meatballs or bula-bula na giniling. At ito yung ating mga kasangkapan. May chop tayo na onion, may chop tayo na red at saka yellow bell pepper. Mayroon din tayong chop na carrots, may itlog tayong isa, may 3/4 cup tayo na all-purpose flour, mayroon tayong black pepper ground, soy sauce, salt, at saka ito yung ground pork natin. At ngayon, paghaluin na natin ang ating mga ingredients. Paghaluin na natin at ihalo na natin ang ating carrots, ang ating onion, ang ating ground bell pepper. Luto na siya at atin na siyang hain. Ito na siya at gawa natin siya ng sauce para magiging bula-bula siya na may sauce.
sweet and sour sauce ngayon. Ang una natin gagawin is isote natin ang ating garlic. Siya guys, ang ating meatball with thick sauce. Nakakasarap niya. Sweet and sour ang sauce nito. At kung nagustuhan niyo guys ang ating sweet and sour meatballs, please don't forget to hit the like button dyan at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. At salamat sa inyong panonood and see you again on my next video. Thank you once again. Bye bye.